Hi guys! This is Karen from Renmarkable TV. So ngayon, magluluto tayo ng Lumpiang Shanghai. At ito ang ating mga recipe. Hi guys! Share ko lang pala ang ating Lumpiang Shanghai costing. Giniling, binili ko lang siya ng 100 pesos. Carrots, 1 piece big size, 10 pesos. Kinchay, 10 pesos. Pamintang durog, 5 pesos. Bawang, 5 pesos, sibuyas, 5 pesos, and lumpia wrapper, 36 pesos. Lumpia wrapper pala guys is 9 pesos each, and meron siyang 7 pieces lumpia wrapper each. Bumili ako ng 4 pieces, so may total of 28 pieces lumpia wrapper. Ang total costing pala guys ng lumpia wrapper Shanghai natin for today is 171 pesos only. Kung gusto mo naman guys na gawing business ito, pwede mo siyang ibenta ng 10 pesos each. So, meron kang total na 280 at magkakaroon ka ng tubo na 109. Kung bibenta mo naman siya ng 15 pesos, ang total naman niya is 420 at magkakaroon ka naman ng tubo na 249. So, guys, itong recipe natin, ilalagay ko sa description below ang ating costing and complete details of recipe. So guys, umpisahan na natin at panoorin nyo hanggang dulo kung gusto nyo gayahin ang aking simple recipe of Lumpiang Shanghai.
Thank you for watching, and don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more videos uploaded.